Aloha mga badat! Waray with a heart is here! Ay, naglabang ko lang kay trabaho! Before anything else, so flex ko muna no, yung nasa Japan ako, yung nag-train ako ng basic horse riding, kompleto talaga yung mga gamit niya. Pero nung nasa Pinas ako, sako-sako lang muna no. Pero believe ako sa kabayo ko kasi tatlo yan sila, si Daichi at Sakura, at saka nakalimutan ko yung isa kasi bagong nabili namin, mura lang. So yan, ano yan sila, masigasig at masipag na kabayo. Ito na mga badat, ang una nating gagawin is first, syempre magsusuot tayo ng pants no, at saka shoes. Then wear natin yung helmet at syempre don't worry kasi magbibigay naman ng instruction si Manong Japanese. Napaka-relax nila magturo, simple lang at saka kalma. So mga bato na. So wag muna tayong ma-expect no na bungang-bunga yung pag-ride ko dyan. So mga batat, ang tawag pala dito is rain. Hindi rain na ulan. Rain. Yun. Kung hindi ako nag-vlog, hindi ko alam. Rain pala yun siya. Basic na basic yung ibibigay ko ng mga instructions. Based to Kuya Japanese, okay? So enjoy lang natin yung moment while nag-ride ako. Salamat! Mura tumidomoy, kalangoy-langoy. Tayo tapok-tapok, mura gadakog-dakog. Dalag sa mangita, kung sabog-sabog. 1, 2, 3, asok karang. 1, 2, 3, asok karang. So buti na lang talaga mga badata, naisipan ko mag-practice before ako umuwi ng Pinas kasi nagamit ko talaga siya sa farm, yung pagsakay ng horse. So, ganyan lang ang buhay no. Para lang horse riding. Kahit takot ka na, pero pag want mo matuto or may gusto ka, kayang-kaya yan. Basta maging matapang at saka chill lang no. O, diba? O, sige Gasha. Smile lang. Kahit masakit na yung ano mo, balakang. O ayan, medyo nag-adjust na kaming dalawa. May okay na yung riding. So, medyo feel ko na friend na kami, no? So, ayun na nga mga badat. Nag-stop siya, no? So, pag ganyan, i-kick nyo lang yung paa nyo. Huwag naman yung masakit. Yung tama lang na kick with a heart. Ganon yon. Stop na talaga siya, day. Ayaw niya talagang gumalaw. Kaya mabuti na lang andyan si kuya, oh. Stop talaga siya ba? So, nag-ask ako dito mga badat kung mga ilang weeks ako medyo marunong na konti. So, mga 1 week daw. So, that time, first time ko kaya ganyan. So, nag-ask din ako mga ilang years na medyo bihasa na sa mga basic. So, it's about 2 years na maging okay na. Mga badat, ang lubi. Nako talaga naman. Alam niyo mga kapatid, yung ko lang talaga, kahit takot na ako, smile pa rin. Ganito talaga yung mukha ko, no? Kahit may something na nafe-feel ka, pero smile. Ano ba yan, oy? So mga badat, yan yung mga ganap sa aking horse riding. Basic lang yan. So
Hindi ko alam kung kailan ako babalik dyan kasi busy na yung life. At the same time, enjoy naman ako and may basic ideas na ako sa riding. So, I hope na enjoy nyo yung short video ko and thank you sa support. And, arigatou gozaimasu. Enjoy nyo lang. Pahinaan ko muna yung music background ko para marinig nyo yung mga ganap, kung ano yung pinagsasabi at saka yung ingay ng kabayo. So, para medyo ma-feel nyo din yung moment ko that time. Okay? Mama, 走ってる。ボヨンボヨンボヨン。すごいね。 So, that's all for now and thank you for watching. Keep safe. Bye for now. Arigatou gozaimasu.